sa loobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DZXL RMN Manila sapagkat mahal kita, mahal kita. Filipinos in America, kumusta na sila? Ano ang kanilang istorya? Yeah, naririnig kayo, Congress woman dito sa New York area. Can you hear our audio? Naririnig ko po kayo. Tingin ng boses, pananaw sa loobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sa iba't ibang issue sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat mahal kita. Kasama batikang radio broadcaster na si Don Lino Celie mula sa Amerika at co-host na si Lourdes Escaros. Maririnig ng live sa WRMN New York, USA at worldwide sa pamamagitan ng Facebook at sa YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sapagkat mahal kita. Sapagkat mahal kita. Tuwing linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito sa Himpilang Extra Large sa komentaryo DZXL 558. I'm coming home to stay. Nilayasan, iniwanan na parang babaeng ang hirap talagang malimutan. Sapagkat mahal kita. Sapagkat mahal kita. Ikaw lamang ang aking laging pinabalikan. Tingin ng boses, pananaw sa loobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sapagkat mahal kita. Manila. Mga kasama araw ho ngayon ng linggo. Ngayon ay June 24, 2018. At tuloy-tuloy na ho tayo sa ating programa mula ho dito sa Pilipinas, sa RMN DZXL Manila. Puntahan po natin ang WRMN New York, USA. At syempre kasama niyo ho si Radyoman Lourdes Escaros. Kasama naman natin sa kabilang linya si Radyoman Don Lino. Sapagkat mahal kita. Good morning, Don Lino. Magandang gabi dito sa Estados Unidos ng Amerika, Miss Lourdes Escaros. Bagamat marami tayong bit-bit na mga kailangan makarating sa iba't ibang panig ng daigdig, in particular sa mga komunidad ng Pilipino rito sa Amerika at specifically sa Pilipinas. Nais kong magpasalamat sa iyo, Lourdes, sa nangyari last week at itinuloy mo na yung programa nung medyo naantala tayo sapagkat nung nag-reconnecta ako ay according to poll na PA nyo riyan, sir, naka-exit na po, umi-exit na si Lourdes Escaros. So sabi ko, it's okay. So kausapin mo na lang siya. And I sent you a message, kaya maraming salamat. In fact, after that, ipinare-broadcast ko kagad yung buong programa, kaya maraming nakapakinig. At napakaganda ng mga topics na narinig ko na tinalakay mo. Lalo na yung mga istambay sa malibay na maraming humihiling sa akin na itanong ko sa iyo yan later on the show. At Lourdes, ngayon ko lang nalalaman, ang dami pala nagmamahal sa programa natin, Lourdes. You know? Ano ba talagang nangyari? Nagpapadala sa Facebook at kasama sa pagbati nung Father's Day, ilalagyan nila ng concern. Bakit daw may mga narinig silang mga pulis? Ganon. Nagpaliwanag ako sa kanila na kailangan kong kausapin yung mga yon. At pinahintulutan kong pumanik at upang makausap ko sila, subalit napahaba yung aming usapan. At kaya, it's okay. At kinabukasan, tinawagan ako nung pinaka-happy nila. Alright? At kung meron tayong pagkakataon sa mga ilang mga minuto, iparirinig ko sa inyo yung isang bahagi noon.
para hindi kayo aalala. Bakit ganon? Itatanong ko sa iyo, Lourdes. Ang ating mga kababayan dyan sa Pilipinas, pag nakarinig ng salitang pulis, parang takot sila. Parang ang trabaho ba ng pulis, manghuli na lang? Dito sa Amerika, kapag merong kumatok na pulis sa'yo, kailangan na buksan mo yun dahil maaaring may sabihin na isa sa kamag-anak mo ay nagkaroon ng aksidente. O kaya ay may ihahatid na mensahe sa'yo. O kaya may nagre-reklamo sa'yo na isang lasenggo. You have to entertain it. It's no big deal. Trabaho nila yun. Okay? So, ang tanong ko sa'yo, bakit dyan ganun ba ang hindi na ba nababago sa isipan ng mga Pilipino na kapag nakarinig ng salitang pulis, parang may gera na? Miss Lourdes Escaros? Siguro base sa experience at hindi pa rin nababago yung imahe ng mga pulis sa isipan ng marami nating mga kababayan. At number one dyan, yung pwede silang hinga ng pera. Number two, na andoon pa rin yung anggulo na pwede silang hulihin at patayin, na naririnig nga sa at nababasa naman sa ilang iba't ibang mga pahayagan. Ito'y kaugnay naman sa Oplan Tukhang ng PNP kung saan marami po yung mga namatay daw. So ang tingin ko dyan, yung image ng PNP ay nananatiling ganun sa isipan ng marami naming kababayan. Okay. I'll take that as a, per se na paliwanag. Pero pinararating ko ang pasasalamat ko dun sa mga naghahatid ng kanilang concern. Pero sana maintindihan nyo na iba rito sa Estados Unidos ng Amerika. Okay? Iba. May mga trabaho sila na dapat nilang gawin. Kaya narinig nyo ako. Naka-tape yun. Do you wanna come up? Ang ibig ko sabihin, pinahintulutan ko sila. Pwedeng sinabi ko sa kanila, ako'y may ginagawa. Pero hindi. Ang sinabi ko, you wanna come up? Nasa radyo ako. Okay, manik sila. Tapos. At nag-usap kami. Sabi ko, anong problema? So, meron silang nililiwanag sa akin. Kaya lang, medyo mahaba-haba yung tanong, hindi ko pwedeng putulin yon. Dahil kailangang, maintindihan ko rin kung ano yung sinadya nila rito sa akin. Dahil alam nyo rito, sa Amerika, bawal na bawal sa mga pulis ang pupunta sa isang tahanan nang walang dalang dokumento. Search warrant, arrest warrant, o kahit na anong papel di hapon. Pwedeng sabihin dito ng mga mamamayan, I'm sorry, natutulog ako. Magdala ka ng papeles dito, tsaka tayo mag-usap. Ganon. Ganon dito sa Amerika. Kahit sino ang inyong makausap na karambas at hudas dito sa Amerika, pati mga Pilipino rito, maliban na lang yung mga tago ng tago na pag-uusapan natin, sapagkat yan ang pinakamainit na balita sa buong Estados Unidos ng Amerika, ang immigration, at nakikipagbakbakan dito ngayon si US President Trump sa mga papula sa kanya, Miss Lourdes Escaros, na bakit daw nagkaroon ng zero tolerance doon sa border between Mexico and America, na yung mga bata inihihiwalay sa mga nanay. Pinanindigan yon ni US President Trump. Sa isang banda, sinasabi ng White House, ano ang inyong karapatan? Napapasukin nyo ang Amerika. Para nyong ini-invade ang Amerika. Gagastusan namin kayo rito. Siyempre, may mga lobbyist dito ng mga makakaliwa, lalo na ang CNN, ang MSNBC, ang mga fake news,
kinakampihan yung mga nagpoprotesta. At may nakikita kami ng mga kasamang mga Pilipino. Nagkakamali ho kayo. Sinabi ko kayong mga nakikinig na Pilipino rito, you better watch out. It is not right. Ano ang dahilan? Meron ba silang karapatan? Nalusubin nila ang Amerika? Nasasakay sila sa tren? Pagkatapos iiwan nila yung kanilang mga anak dyan sa border? At sasabihin nila na ikinukulong, bakit ginaganon, at yung mga ina nakahiwalay. Dahil kaya inihiwalay yun para yung mga bata ay mailagay sa maayos na lugar. May mga computers, may mga pagkain, may mga kung ano-ano. Hindi katulad ng panahon ni Obama na ang ginagawa inilalagay na parang mga aso't pusa sa isang kulungan na bakal. Hindi ginagawa ni US President Trump yun, no. So, yun ang pinakamaiinit dito. Walang katapusang bakbakan ito sapagkat pinag-uusapan na ngayon sa Kongreso kung talagang itutuloy na pirmahan yung resolusyon upang matapos na itong DACA, matapos na itong mga ilang milyon na mga walang papeles dito na ginagastusan ng Amerika ng billions and billions of dollars buhat sa aming mga bulsa na mga nagbabayad ng buwes. Not right. Bakit ayaw akuin yun ng Mexico? Pinadadaan nila ang mga taga-Colombia, Nicaragua, kasama na ron ang mga Chinese, mga Pilipino, kasama na ron kung sino-sino sumasakay doon sa tren na yon. Pagkatapos, andyan sila sa border. Magpapahuli sa tinatawag na Immigration Customs Enforcement. Para sila ay pansamantalang idetain. At doon, libre na pagkain nila. Libre na ang gamutan doon. Saan manggagaling lahat yun? Magkano ang ginagastos ng Amerika so far? Umabot na ng $50 billion nitong mga nakakaraang buwan. So, abusado na. Nagagalit na si Trump. Pero kapag ang Amerika ang nagpapasok ng mga Amerikano papuntang Mexico, mas swerte ka na ikaw ay papasukin, nandun ka pa lang sa bungad ng kanilang port of entry. Katakot-takot na tanong ang tanungan doon. Pero pagka yung mga dumadaan sa kanila, diretso sa border. That's not right. Kaya narito yung press secretary na si Sandra Huckabee Sanders patukol dyan sapagkat pati siya ay nakahalo na dito sa bakbakang ito. We have people flooding over the borders. Look, the president wants people to come to this country, but we want them to come legally and through the right process. And that's what we're asking. We want to secure the border. There have been a number of individuals that are permanently separated from their families due to the illegal aliens that have come across this border and murdered and killed American citizens. Where is the outrage over that separation? We want to fix the whole thing. We don't want to just tinker with one part of it. This is a broken system, and we've got to quit ignoring it. Just ignoring the rule doesn't fix it, and that's what this administration is actually trying to do. I'm going to take one last question. Yun, narinig nyo na ito kasing si Sarah Huckabee Sanders kumakain, naghahapunan sa isang restaurant. Pinasok siya ng mga protesters doon. At ayaw siya silbihan nung may-ari. Magkakaroon ng problema yon. Kanina lang nangyari yon. Sabado dito, linggo na riyan. Anong klase yun? Press secretary ng White House? Nang dahil lang doon ay pinaglalaban ng Pangulo ng Amerika na i-secure ang Amerika dahil dumadaan dyan ng illegal drugs, ang mga human trafficking, firearms. I think there's something wrong here.
ito ay kuntsambahan ng kartel. Kaya narito mismo, Ms. Lourdes Escaros, nang makarami tayo, mismong si Trump, sa kanyang ginawang pagsasalita na patama doon sa mga nagpoprotesta na ito na umaabot ng daan-daan libo kung saan-saan bahagi ng Amerika. Narito. No, we have to change our ways. We can no longer be the stupid country. We want to be the smart country. These loopholes have created a massive child smuggling trade. Can you believe this? In this day and age, we're talking about child smuggling. We're talking about women smuggling. In this day and age, the worst it's been in history because the internet has led to this. As a result, there's been a 325% increase in minors and a 435% increase in the smuggling or attempted smuggling of families and minors into our country. We're stopping them all the time by the thousands, but they still get through. We have no wall. We have no border security. Under current law, we have only two policies to respond to this massive crisis. We can either release all illegal immigrant families and minors who show up at the border, or we can arrest the adults for the federal crime of illegal entry. And we're allowing these people into our country? Not with me. We're taking them out by the thousands. We're taking them out by the thousands. Alam mo, Ms. Lourdes Escaros, maririnig mo ang hiyawan ng mga tao sa Duluth, Minnesota nang bumabaro ng Air Force One at hinarap yung mga protesters doon sapagkat hindi na tama ang ginagawa nila. At nakakalungkot na kung bakit itong mga kababayan o katugong Pilipino ay sumasama sa ganung magugulo ng mga protesta. Meron ka bang maiko-comment doon o maibibigay na abiso or advice nga sapagkat they listen to us. Okay, balikan ko lang muna bago yan Don Lino. Yung binabanggit mo kasi yung viral na video. Yung may batang umiiyak. Nag-iisa lang yun. Oo. So, kaya yung nagpalayas kay Sarah Huckabee yes. Anders, correct, her first name is Sarah, yun ang press secretary, isa lang yun. Kaya ang sabi ni Sarah, bakit hindi nyo ina-address yung mga pinatay ng mga bata rito ng mga illegal aliens na umabot na ngayon 63,000. Bakit yun lang isang picture na yon ang pinauulit-ulit ng CNN at saka MSNBC at ng kung sino-sinong hudas ng mga fake news? Why? So talagang gusto nilang ibagsak si Trump, hindi nila kaya. At noong napikon na si Trump, pinabayaan na pumunta sa White House yung mga magulang. Ang dami niyan. Pero iparirinig ko sa inyo kung ano na ang mga sinapit ng mga Amerikano rito, ng mga Chinese Americans, ng mga Japanese Americans, at ng mga Indian Americans, at ng mga Spanish Americans. Palagay ko walang Filipino Americans ng mga magulang na pinatay na parang mga hayop ang kanilang mga anak at ang may mga kagagawan ang mga illegal aliens dito sa Estados Unidos ng Amerika. Narito, simulan natin muna ito nang mapakinggan sunod-sunod dito nang makatipid tayo sa oras, pero hindi ko maipe-play lahat ito. Napakarami nila at sa harap ni Trump, nasa telebisyon, kahapon, nang sila ay nagalit na, lumitaw na silang lahat at sinabi nilang karanasan nung mga nangyari sa kanilang mga anak. At sinabi nga ni President Trump na maririnig nyo yung iba rito at marami sa kanila rin, kilala ko na sapagkat tinutulungan sila ni Trump
na mahuli yung mga pumatay sa kanilang mga anak at mga illegal aliens na pinakakawalan sa California sapagkat naging sanktuaryo ang California. Narito, simulan natin. Thank you, Mr. President. January 22nd, 2015, Grant was at work on his overnight shift. An illegal alien came in, wanted to buy cigarettes. So basically, this man pulled a gun. Grant did everything he was supposed to do and gave him the cigarettes. The man went ahead and executed him and shot him point blank in the face. You know, you don't hear these stories, and some of our media won't talk to you about it. I wish some of our media had the same integrity as our president, our vice president. I wish some of our media had the same integrity. And I want to thank all of you, especially our law enforcement, for what you do. Mr. President, Mr. Vice President, thank you. Thank you, Mr. President. My daughter, Sarah Root, was killed within 24 hours after graduating with a bachelor's by Edwin Mejia going 70-plus miles an hour. He was arrested, but then he paid a $5,000 bail. My life has been devastated. So has my daughter's family and friends. I want to thank President Trump and Vice President Pence. They have never given up on us. And you know, President Trump was one of the first ones to reach out to my family. And he has been there from the beginning, never left our side. Now we just need to get my daughter's killer found. Thank you. My name is Marianne Mendoza, and my son, Sergeant Brandon Mendoza, was killed on May 12, 2014, on his way home from work by a 3-time legal limit drunk. As you know, they could fill this stage up every day for the next 5 months of victims of illegal alien crime, and it would just keep going. Unfortunately, we are members of a club of our children or loved ones who've been killed by illegal aliens, but there's hundreds of thousands of victims every year who are affected by illegal alien crime, rape, assault, identity theft. These are things that go unreported, unchecked. You know, if the public would go to illegalaliencrimereport.com and see the magnitude of crimes being committed against your fellow Americans by illegal aliens allowed to stay in this country, you will be sickened. And if anybody's been a victim of illegal alien crime, contact us because we have close connections with Department of Homeland Security. Thank you from the bottom of my heart. I'm one of your legal immigrants. I protected my child from harm, but I couldn't do that. He was 30 years old. I couldn't protect him because an illegal alien from Guatemala with 2 felonies, 1 deportation, 2 DUIs. The judge, the DA, they knew who he was. They gave him probation after his 2nd DUI. 5 weeks later, he killed my child. And if that wasn't enough to deal with, this is my only child. The public needs to know, and they deserve to know, that this could happen to each one of you at any given second. And then you get that ugly phone call that will forever change your life. And thank God, our president and vice president, they rallied behind us. They were the only ones and gave us a little light. And I thank President Trump. There are many of us, thousands of us, all politicians. I don't care what side you're on. Get it together, for God's sake, for this country, for our citizens. Thank you. My name is Ray Transient, and I retired from the Navy. I flew off of aircraft carriers and had a great Navy career, and then I started my family in the 90s. I had 2 little girls, 17 years old, 16 years old, both beautiful girls, and they just loved talking about the future. They went to a Wawa in Virginia Beach to get a pack of gum, and they were stopped at a stoplight, and Alfredo Ramos was driving at 70 miles an hour. He was 3 times the legal limit. He had been arrested before for DUI. The judge gave him no time or fines. He had a fake ID from Florida bought by the cartels. He had a fake driver's license on his car, and he couldn't speak English, and he needed an interpreter for the last DUI here. The police told me that at that, it's like wearing almost blackout glasses while you're driving. When he hit the girls from behind, it was an explosion. The neighborhood thought a bomb went off. The girls were almost instantaneously dead. I can't make an opinion about the young people that are here illegally because their parents
everybody wants to blame, but the parents of those children are to blame. I want to thank President Trump. Our representative is the president and the vice president. They took us in, and we're going to fight this battle. Thank you, Mr. President. This is my son, Drew. He was in law school in San Francisco when Roberto Gallo tried to make a last-second left-hand turn and hit him. Instead of stopping, he tried to flee, so he accelerated, drove over his body. My son was on a motorcycle. His helmet came off, wedged under one of his tires. He backed up, driving over him a second time, and then trying to get away, went forward. By that time, a guy had gotten out of the car and stood in front of Gallows, and he stopped with his rear tire on my son's abdomen, and five people had to lift the car off of him. They arrested the perpetrator. He had been deported previously, and then the day that they decided to release him, instead of calling ICE, and they released him, and 16 days later he murdered Ms. Ramirez. Thank you all very much. I know these families. I know many more families that have gone through the same thing. And I can not imagine it being any worse, but we pledge to act with strength and with resolve and in the memory of those who have been lost so needlessly. Our first duty and our highest loyalty is to the citizens of the United States. We want safety in our country. We'll not rest until our border is secure, our citizens are safe, and we finally end the immigration crisis. Once and for all, we want safety in our country. We want strong borders. We want people to come in, but we want them to come in the proper way. And we just thank you all very much for being here, and God bless you all. Thank you. Thank you. Alam mo rito, Miss Lourdes Escaros, kahit na ano pa yung viral na sinasabi mo, isang bata lang yon. Ito daan-daan libo na pinatay nitong mga walang hiyang illegal aliens na ito, na pinababayaan nilang magkakalat-kalat dito dahil sa sinasabing santuaryo. How about that? How about you, CNN, MSNBC? May walang naririnig sa inyo. You are not reporting these incidents. Now you heard it. Nobody can deny it. I challenge you all. You god-dogged son of a bitches, you know? Pero kung gustong itanong, Miss Lourdes. Siguro ang punto ko lang, ito yung opinion ko din lang. Kasalanan ba ng lahat ng immigrants, ng illegal alien, yung pagkakamali ng ilan sa kanila? Maliwanag na sinabi ni Trump. We want immigrants to come into America. We give 1 million quota every year. Pero kailangan dumaan sa tamang proseso. Dahil merong mga ipinitisyon. Kami, yung mga kamag-anak namin, yung mga kamag-anak ng iba na immigrants dito, mga US citizens, naghihintay yun ng mga 18 taon bago makarating dito kung kapatid. Ano at itong mga ito bigla na lang mag-uukyabit doon sa border? At pagpasok nila rito, babayaran namin ang kanilang mga medical, ang kanilang mga kinakain dito, nandoon sila sa isang detention center na naglalaro doon, nagwa-wifi pa sila ron, nagpe-Facebook lahat sila ron. Kaya nga sabi ni Trump, maliwanag pa sa buwan, pipirmahan ko yan. Ibigay nyo sa akin yung border. Sapagkat kung pipirmahan ko yan, ilang taon, nandiyan na naman yan. Kailan natin tatapusin yan at kasama ng mga human trafficking, ang drugs, ang mga firearms. At ginagawa, sugo. Yung mga batang yan, ginagawang sugo ng mga kartel na buhat sa Colombia, sa Nicaragua at kung saan-saan. Pero hindi inire-report yan ng mga sosyalistang CNN at saka MSNBC. And I'm going on the record here. Meron ba sila? Masa-challenge ba nila? Yung mga nagsalita na yon? At napakarami pa ako makukuha ng mga nagsalita na sa harap ng Pangulo.
nangyari sa kanilang mga anak nang binakbakan nila si Trump na, uy, yung bata, umiiyak yung bata, ganon, inihiwalay doon sa ina. Kaya lang inihiwalay yon para maisaayos yung bata at mailagay doon sa isang care center sapagkat kailangan ma-process yung magulang. Hindi naman inilagay yun sa isang basura yung batang yon. Pero kinunan nila ng anggulo, ginawa nila ng fake news at yun ang ikinalat nila. Darating na ang eleksyon sa Nobyembre. Mga hudas na mga Democrats na yan. What I'm telling you is not an opinion. This is a statement of facts. And I don't give a damn what they do. Ano pa yung gusto mong idagdag, Miss Lourdes Escaros? No, wala naman. Yun lang ang aking punto na yung pagkakamali ng ilang mga aliens or immigrants, I think dapat wag namang tingnan sa kabuuan. Walang gumagawa nung ganon. Hindi mga estupido ang mga Amerikano rito. Wala. Kahit isa walang ganon dito sa Amerika. Mga makikitid lang sa isip ang may ganong pag-uutak. I'm sorry to disappoint you. Kahit bata rito, kindergarten, sasabihin sa'yo, hindi tama yon. Kung gusto mong pumunta ng Amerika, pumunta ka sa tamang proseso. At yung mga nakamamatay, hindi mo dapat ibintang yon doon naman sa mga tao na wala namang ginagawa. At wala nangyayaring gano'n. Yung batang yun, illegal yun. Dinala yun ng magulang ng illegal. Kinuna nila ng patarantado, excuse my French, para mailagay nila sa fake news, sa Washington Post, sa LA Times, sa whatever the heck these fake news are. Dahil magandang istorya. Dahil ang mga tao sa labas ng Amerika, karamihan mga third world countries, I'm sorry to say that, mga asimbuyo ng damdamin, ay, bomba sa Amerika, yung mga hudas ang pag-iisip, mababa pa sa utak ng ng kalabaw. There is no such thing here in America, accusing other immigrants. Magbibintang ka sa mga immigrants dito kung gumawa ang isang illegal alien o kahit na legal alien lalahatin mo na. Come on, Lourdes. An incident doesn't necessarily mean that another incident will be perpetrated by the original perpetrator or fear of that perpetrator. That's discrimination. Wala pa kami na-experience ng ganon. Lahat yung mga nalalaman nyo dyan sa Pilipinas, base yan sa mga nakikita nyo sa CNN, base yan sa mga sinasabi nila Anderson Cooper, na sinasabi nila Joy Scarborough ng MSNBC, yung mag-asawang hudas na yan, nila Micah. I'm naming names now. Dahil hindi sila pinag-iintindi ni Trump. Hindi sila iniimbita sa White House. Noong panahon ni Obama, 8 taon silang namunini. 8 taon na winalangya nila ang Amerika. Ngayong umayos na, mas marami pa ang kailangan trabaho kaysa sa mga trabaho, napapahiya lahat sila sapagkat yung kanilang birada nung kampanya, walang katotohanan at lumabas na si Trump, mahusay na Pangulo. Ang GDP ng Amerika, isang taon, expectedly 4%. Hindi nila makain yun. Ngayon nakakita sila ng isang butas, isang bata. Kaya tawag dito ng matitino na mga network na katulad ng mga Fox News at Fox Business at ng iba pang mga matitinong mga pahayagan dito, Washington Examiners and yung mga iba pang malalaking mga pahayagan, sinasabi, now they have a toy to play because they are there to destroy this administration come November. They will not succeed. Pinagtatawa
Pinapakawalan sila rito ng mga tao. Pero alam nyo ba yon? Nakikita nyo ba yung pangyayari na yon? Kami nakakakita rito. Iba yung hearsay, yun ay chismis. Iba yung actual na nangyayari. Yan, mga narinig nyo yan. Na mga ipinarinig ko sa inyo ng mga pinatay ang kanilang mga anak. Yung isa, sinagasaan na, binalikan pa. Hanggang yung kanyang gulong ng sasakyan nandoon na sa dibdib ng pinatay. Anong klaseng mga animal yan? Mga illegal aliens na yan. We don't need them here in America. Pero sinasabi ba namin dito na yun ba, sino ba yan? Colombia yan? Lahat ng Colombiano rito, hagarin natin ng toothpick. Walang gumagawang ganon. Kasama mo sa opisina, taga Colombia, sila mismo minumura nila yung mga kababayan nila. Pero ikinikwento ba sa inyo yan ng CNN, ng MSNBC? Of course not. We have a big problem here in America when it comes to illegal immigration. Paninindigan at narinig nyo na sinabi ni Trump. Ito raw lahat, according to Trump, kasalanan lahat ito ng Democrat nga naman. Dahil 8 taon silang umupo. Bakit ngayon si Trump ang sinisisi nila? Pakinggan natin si US President Trump uli dito sa issue na yan. Democrats don't care about the impact of uncontrolled migration on your communities, your schools, your hospitals, your jobs, or your safety. Democrats put illegal immigrants before they put American citizens. What the hell is going on? Illegal immigration costs our country hundreds of billions of dollars. So imagine if we could spend that money to help bring opportunity to our inner cities and our rural communities and our roads and our highways and our schools. Kasalukuyan ngayon yan. Nandun sa Las Vegas na yon, si US President Trump. Pero yun nga naman, bilyon-bilyon dolyaris na yon, ibinibigay yun sa mga medyo mahihirap na mga black Americans. Di pa kikinabangan, bakit ang uunahin yung mga illegal aliens? Ano meron ka bang kapaliwanagan doon, Lourdes? Kasi nasa Amerika sila seeking for asylum, nandyan yung opportunity, nandyan yung pagkakataon. Meron ho bang nilabag yung mga ito? Doon din, para mas malinaw din sa amin, ano po, meron ho bang nilabag yung mga taong ito nang sila po'y lumapit dyan for seeking asylum or pagkakataon? The very reason na sila nandiyan dyan sa border at sila ay nag-uukibit dun sa mga mababang mga bakod, that is already a breaking of the law. Kaya nga sila illegal eh. Ano ba sa Tagalog ang illegal? Laban sa batas. That's the answer to you. They're called illegals, otherwise, illegal sila. Inaawat ba rito ang pumapasok ng mga immigrant? Halimbawa, meron kang kapatid na nag-apply sa isang kumpanya, binigyan ng H-1 visa. Pagpasok dito, dire-diretso pa, matulin pa yung sa alas 4. Dahil legal ang pasok niya sa Amerika. Pero yung pumunta rito sa Amerika at sinabing 3 buwan lang ang nasa visa at nag-extension ng katakot-takot at nagtago na siya sa loob ng Amerika, he just or she just violated an immigration policy. Pero ngayon ang mainit, itong mga
Judas at karambas na galing sa Colombia, Nicaragua, El Salvador, doon sa southern part ng Southern America, na kapitbahay ng Mexico, yan ang malaking suliranin na pinalalaki ng mga, excuse my friends, ng mga Judas, ng mga taga-CNN at ng MSNBC para yung kanilang mga base na boboto sa darating na Nobyembre sa midterm, sa mga senador, sa mga congressman, sasabihin, ay, hindi inaasikaso ni Trump at saka ng mga Republican ang problema ng immigration. Ayun, narinig yung sinabi ni Trump. Hindi na boto ang mga Democrat para isaayos. Ang Republican, nakaredy na. 7 na lang ang kailangan. Ayaw nilang pirmahan. Bakit? Dahil gusto nilang makuha ang boto ng mga kamag-anakan, ng mga illegal aliens ng mga yan. Lalo na yung mga DACA na umaabot ng 800,000. At yung mga kaibigan pa nun. Sasabihin, sino ba iboboto natin? Ngayon bumaligtad. Marami na ngayon nare-realize nila na ito ay kawalang-hiyaan ng mga Democrat. 8 taon, Lourdes Escaros, na nakaupo si Obama. Bakit hindi yan binigyan ng pagkakataon at hawak nila ang Congress ng 8 taon? Diyos por santo. 8 taon. Maliwanag pa yan sa buwan. Eh, walang galang rito mga tao sa CNN, sa MSNBC. May mga diferensya lang sa ulo, mga nanonood dyan. Yung mga makikitid ng ulo. I can say that. I don't give a damn what they do. Demanda nila ako, demanda ko rin sila. They're a whole bunch of son of a bitches as far as I'm concerned. Wala silang malamang sabihin na mabuti na ginagawa ni Donald Trump, ang Pangulo ng Amerika, kundi lahat ng nakikita nilang maliliit na bagay. Oh, si Melania! Binisita yung mga bata na nahiwalay doon sa mga magulang. Kahapon din yan, Biyernes. Bumaba sa Air Force One si Melania, nakasuot ng patig na magandang jacket. Dahil magandang babae yan, mataas. Pero nakasulat doon sa kanyang likuran na puti, I really don't care. Tapos, meron siyang tanong, do you? Nagkagulo na. Lalo na ang CNN, ang MSNBC. Si Melania. She doesn't care about those children. Sus, Panginoon ko. Yung liwanag nung paliwanag sa kanila nung nagsalita si Melania. What I mean by this is, I really don't care about you news people. You have no integrity in America. They will not prevail. Itong mga evil-minded na mga ganyan, hindi namin pahihintulutan yan. Kami ang nasusunod dito ng mga mamamayan. Hindi ang journalista, hindi ang mga commentators na mga hudas na mga yan. No. I can say this because I'm not a journalist. I'll say whatever I want. Meron pang mga ginagawang pagkakamali si Trump? Meron. Ang isa sa pintas ko sa kanya, masyado niya binibigyan ng binibaby-baby niya si Kim Jong-un. Bakit? Mamamatay tao yun Diktador yun na pinatay ang kapatid. Diktador yun na inidnap yung mga dalaga pa lang, yung mga bata, nung mga magulang niyang may pakananon. Kailan lang pinakawalan? Sa takot niya na talagang titirahin siya ni Trump. Pero sobra na ang ginagawa ni Trump na binibaby-baby. Binibigyan niya ng legitimacy ang North Korea
Kaya maraming nagagalit kay Trump. Doon, kampi ako doon. Hindi ko gusto yung ginagawa ni Trump na yon. Kaya napilitan siya na bumitaw na. Ewan ko nakarating na sa inyo. Bumitaw ang Amerika sa United Nations Human Rights Council. Wala na kami pakialam dyan sa human rights na yan. At magugulat ka sa paliwanag ng National Security Analyst ng Amerika na si Ortegas. Pakinggan natin. We have to use these forums at the UN, even if they're not perfect, to stand up for our values. And it's not that like the Trump administration withdrew day one when they came in. So, they've spent the last year and a half working towards reforms and really pressing on Agenda Item 7. Unfortunately, what happens at the Human Rights Council is many of the worst violators, because of their political influence, don't get any condemnations. The list that I went through earlier. So I think it's a real debate is, can the United States stand up for human rights outside of a weak and corrupt institution? We still pay 22% of the UN's budget. We are the single largest state that does nothing actually against human rights. When you spend almost half of your time debating Israel and specifically focusing on Israel, we finally have an administration who is actually standing up for Israel. Of December of 2016, there was a UN Security Council resolution against Israel in which we, for the first time, decided to abstain to vote, and the UN Security Council voted against Israel. And if you remember at the time, Israel went livid over this because they felt that the United States had betrayed them and potentially worked behind the scenes. Yan. United Nations Human Rights Council. Ang binabakbakan ng Israel. At ang kinakampihan yung mga presidente, mga kung sino-sinong hudas na pinuno ng mga bansa ng mga mamamatay tao. Kaya sabi ng Amerika, we're out. Sige, humanap sila ng United Nations nandito sa New York. Pag pinalayas dito ni Trump yan, saan sila pupunta? Sa ukay-ukay? Ilang bilyon ang ibinabayad namin sa kanila riyan. Libre parking, libre ang building, libre ang security, lahat libre. Pero, ayaw nilang tanggalin yung mga sinasabi ng Amerika na itong si Uganda na ito, diktador ito. Mamamatay yung tao ito. Bakit nandiyan yan at kasama yan sa human rights? Eh yung mismong human rights, pinapatay niya yung mga tao niya. I don't know if you guys are, assimilating what I'm saying. Lourdes Escaros. Mhm. Lourdes. Yes, sir. Yung pag-alis ni Trump sa United Nations, yes, alam namin. And alam ko yung Pilipinas, ginawa rin yun. Ano po? So, I think, yung pagiging miyembro naman ng UN ng Amerika, it's your responsibility as one of the richest and popular, powerful country, di po ba? So, kaya natataranta sila ngayon, and let me correct you, hindi umalis sa Pilipinas. Duterte remained in the United Nations Human Rights Council. But according to Duterte, he respects the decision of the United States of America. Nakakapanghinay. Pero hindi siya bumitaw. Oo, pero what I mean, decision ng Amerika yan, pero hindi naman siyempre ibig sabihin kapag member ka, hindi ka na dapat sitahin, di ba? Hindi ko maintindihan yung tanong mo. Oh, ibig sabihin. Isitahin ng Amerika? Oo. Sa Amerika ba pumapatay ng mga tao? Kaya umalis ang Amerika, gusto ng Amerika palayasin lahat yung mga bansa na ang mga pinuno nila at mga kanilang presidente, mga mamamatay tao. Maliwanag ba yan? Ayaw gawin ng United Nations sa Human Rights Council. Samantalang ang pinaglalaban nila mismo human rights. E di dapat tanggalin nila lahat yung mga mamamatay tao. Ayaw nila, kaya bumitaw ang Amerika. We have nothing to do with them anymore.
Di makita namin kung anong mangyari sa kanila, saan sila kukuha ngayon ng kwarta. Ganun lang kasimple yun. Iba kasi mga lumalabas dyan ng mga balita nga. Maliwanag pa sa buwan, ipinaliliwanag ko sa iyo. America left the Human Rights Council ng United Nations dahil matagal nang sinasabi ng Amerika, panahon pa ni Obama, tanggalin yung lahat yung kamiyembrong bansa na ang mga presidente nila, ang kanilang mga pinuno, mga diktador at pumapatay ng mga tao. At binabakle yung mga batas ng kanilang mga bansa. Hindi dapat kasama yan sa United Nations Human Rights Council. Ewan ko kung, I don't know if I'm talking like, from the moon. Meron ba akong hindi maliwanag na sinasabi, Ms. Lourdes? Wala naman ho, na malinaw naman, yan po yung opinion nyo at yan po yung mga issue kasi naandyan kayo sa Amerika na naipapaliwanag nyo ho sa ating mga kababayan. It is a fact. Dahil narinig mo na yung National Security Analyst ng Amerika na kaya umalis dahil doon sa sinabi ko sa iyo. That's not my opinion. That's a fact. Statement of fact yung sinasabi ko. It's not an opinion. Ulitin natin. We have to use these forums at the UN, even if they're not perfect, to stand up for our values. And it's not that like the Trump administration withdrew day one when they came in. So, they've spent the last year and a half working towards reforms and really pressing on Agenda Item 7. Unfortunately, what happens at the Human Rights Council is many of the worst violators, because of their political influence, don't get any condemnations. The list that I went through earlier. So I think it's a real debate is, can the United States stand up for human rights outside of a weak and corrupt institution? It is a corrupt institution. America doesn't want to be associated with the corrupt institution ng United Nations Human Rights Council. That's it. Bye-bye. Pinakamalaki nagkukontribute sa kanilang Amerika. Kaya ngayon natataranta ngayon sila lahat dyan. Yan, pinag-uusapan sa mga radyo ngayon, sa mga telebisyon. May ayaw nilang magbigay ng comment dahil totoo yung sinasabi. Well, anyway, wala na tayong oras. Pero ano pa may dadagdag mo dyan sa tambay-tambay sa Malibay na yan? Totoo bang medyo maraming naitatambak ng mga tao riyan sa Pilipinas na parang nababali yung kanilang mga karapatan na magumpukan, gano'n. I don't know. I don't know the situation. Yung tambay-tambay. Ano ba yun? No, may dalawang anggulo kasi na yung mga tambay, half naked, ibig sabihin walang damit pantaas, ay inaaresto, inuhuli ng mga otoridad. Well, sabi naman ng mga authorities, ang inuhuli nila ay yung mga lumalabag sa ordinansa like yung pag-iinuman, yung panggugulo. Ano po? Last time, nilinaw naman ni Pangulong Duterte na wala siyang iniutos na yung mga tambay ay arestuhin. Pero ito ay taliwas sa naging move ng PNP na yung mga tambay like yung mga nakaupo, nagpapaload, yung mga lumabas lang ng bahay na half naked or walang damit pantaas ay kanila pong inaresto. At may namatay na bata. May namatay na isa. Paano, diba? May namatay po na isa while nasa custody ng PNP. Actually, maraming legal issues doon kasi 4 days na yung teenager, what do you mean? It's not teenager. It's a millennial na nasa loob ng custody at nasa loob ng kulungan. After 4 days na andoon pa rin siya. Paano ngayon yung mga bata na halimbawang nakikisahod lang ng wifi para makakuha sila ng juice dun sa isang bahay na alam nilang may wifi? Na kung nasa labas sila pwede silang takipin kagad ng pulis? Dapat hindi. Pero yun nga po ang issue ngayon kasi hinuhuli, iniimbitahan. Yun ang term na ginagamit ng PNP, iniimbitahan pa rin sila sa PNP station. So sabi naman ng mga lawyers, walang pwedeng ikaso
sa isang taong nasa tindahan, nakaupo, nagyoyosi, wala silang pwedeng ibato sa isang individual na ganun ang ginagawa. Unlike kung siya ay nasa kalsada, umiinom or nanggugulo. O walang t-shirt. Or walang damit pang taas, half naked na sinasabi. So if he's not wearing a shirt, automatic yun. He can be arrested if he's not wearing any dress. Hinuhuli. Meron bang batas na tungkol doon? Ang sabi ho ng mga pulis, may local ordinance. Ibig sabihin, sa isang syudad or munisipyo, minsan may mga ordinances na ganon. Pero sabi nga ng mga abogado, anong pwede mong ibatong kaso sa ganon na tambay? Kahit ngayon definition ng tambay ay hindi pa rin malinaw sa ating mga otoridad or sa ating mga kababayan. I see. Ngayon, bago tayo magpaalam, alam mo, yung naantala tayo nung last week, para sa kalinawan ng mga isipan ng iba, mabilis na mabilis. Ang nangyari dyan, may isa yatang lasing o papano na medyo nai-intimidate sa akin dahil ako tahimik. Hindi ako nakikipag-social dito eh. May kinausap na pulis at nagchismis. At kung ano-ano sinabi doon sa pulis. Kaya pumunta yung pulis dito para tanungin ako. Hindi ko pwedeng hindi pahintulutan yon dahil sila mga kaibigan ko. Pero nandito, nung tumawag sa akin kinabukasan, yung pwede kong iparinig sa inyo. Talk to the commander, the Lieutenant Cordes. I explained to them, all right. And then they will listen. If you want to escalate this, why don't you bring me to the FBI? And they'll tell you who I am. And maybe the CIA will get involved. Right, now, I cannot discuss with you in public. I told him what I'm saying, okay? And you didn't use it in a way where it sounds Of course like... not. Right. And I know that. Oh, I don't know how they interpreted it. I think they got excited. By the way, they shook my hand. They were polite. Your guys were polite. So I said, when we speak, let everybody explain, not to listen to hearsay. Right. I am very, very familiar about going to trial in federal and local courts. And you and I have been together in courts. I'm glad that they ended up leaving with respect. Oh yeah. I will not make any move. No. Okay. I said, why? But if they involve the FBI, that's going to be a problem with the FBI and them, not me. Now they'll find out who I am. Maybe the Central Intelligence Agency will get involved. Now it escalates. Do we want that? No need to do that. No need to do that. It was a misunderstanding, okay? And I talked to the commander. He knows who you are. He understands, okay? I mean, when they rolled up on a scene and you got a neighbor yelling and upset, and, they don't know what they're walking into. And if ever you need anything, give me a call. You know that. Yes, and I know you're always there. Thank you. Have a good day. All right. Thank you. Dito, sapagkat mahal kita, Luzon, Visayas, at Mindanao. At maraming salamat sa iyo, Miss. Salamat. At next time, thank you. Next time, marami pa ho tayong pag-uusapan mga kaganapan dyan sa Amerika na dapat malaman ho ng ating mga kababayan dito ho sa Pilipinas. Maraming salamat sa inyong lahat, mga kasama. At mula sa RMN New York, USA, yan po si Don Lino Celie. At syempre ako naman mula sa Pilipinas, si Radyoman Lourdes Escaros mula sa RMN DZXL, Manila. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DZXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita. Filipinos in America, kumusta na